Corporation, broadcasting at the heart of the Islamic city of the country at 95.5 megahertz. This is DXSK 95.5 Cool FM, member KBP. Subhanallah. Liwanag ko ginawa, kanagtanuron sa mga padako mga bandingan o agama, naguso mga padaabandingan, a ipakaliwanag, ikapiyawengan tano, naguso pagtao. Liwanag ko ginawa, may pagpadatanuron, so bangsa niyo, pagari niyo, laki niyo, si Sheikh Ansari Abu Anas Abdul Malik Angni. Liwanag ko ginawa, pagkanagtanong uman gawi, inong tabo ko alungan na Jumat, ko oras alas 7 sa kapipita, taman ko oras alas 8 sa kapipita. Liwanag ko ginawa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wa sallama tasliman katsira. Amma ba'du, mga pagaryami, mga babayami, mga aryami. Ginawa yung programa tanong mandagi daya oras. Pamangin namin si Iko Allahu Ta'ala. Ipambagay niyan rakitano so mapapadalam sang kaya gawi itano man to ang mga kabarakat. Sindaw, guuntong, gusto mga pipya, mapapadal mo, nagupanuba, sa mga talon, mga gawi, na sumapapadal mo na mga pipya, kabarakat na mambagian tanos, kita no din na gusto mga pamilya tano. Umambuoad na dir kita no ron mapya, pagkabinasa ko kita no kapag initaw, mala na so akhirat tano. Napupamanin tanong si Iko Allah ilidas tanong niyanon kita no gusto mga pamilya tanong Allahumma amin. Iman to na aya kebeluya bandingan tanong sumpatad no mga bandingan kita no pamagusayin na nagyang kaya usayan si isagyang kaya surah bituan sa suratul A'la. Isa ipumuturun suratul Sabbih. Ayat mutun sa suratul A'la udina suratul Sabbih. Nagyangalan sukatir wala bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أهوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. Ginan bituan sa suratul A'la. So, lagi din nung kalalamitan ron, daan tanong pag-usay no di na
papakaregan. So ini pandago nagyang kuto aloks tano si guru alim sa tugaya sa rumantang bagla. Pakasorgan wala si kubas sa tano amarana. Aya ini pandaginon na tigyan na Bismillahirrahmanirrahim. Si ikungaran o Allah ama saling gagawa makalimuon. Sabihis marabbikal a'la. Puro-puro naka sungaran o kadna naka amapuro. Puro-puro naka sungaran o kadna naka amapuro. Alladhi khalaqa pasawa asumiyang adin gumiteong pia-pia. Asumiyang adin gumiteong pia-pia. Walladhi qaddara pahada guskanian sumindi diyang ka naming gunanaw. Guskanian sumindi diyang ka naming gunanaw. Walladhi akhrajal mar'a guskanian supaya kagmaunian so pagpara. Guskanian supaya kagmaunian so pagpara. Paja'alahu gutha'an ahwa. Nabi alwinian rarag amaitam. Nabi alwinian rarag amaitam. Sanukari o kapalatan sa. Pagkibati Amerika hay Muhammad. Nadingga kelipati. Pagibati Amerika hai Muhammad na dingga kelipatan. Illa masya Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Inun tasaka baya wala mataan askanian imatao kumapapayag abu sumisusulan. Inun tabusaka baya wala mataan askanian imatao kumapapayag abu sumisusulan. Wano yasiru kalil yusra. Gupalabud na merkaso o kita malabud. Gupalabud na merkaso o kita malabud. Padakir in nafaati dhikra. Napamakatadam ka. Amay kapagang gayaguna so pananadam. Napamakatadam ka. Amay kapagang gayaguna so pananadam. Sayadhakaru mayaksha. Pagkatadam so tao maalakan ko Allah. Pagkatadam so tao maalakan. Maalakan ko Allah. Wayatajannabuhal ashqa. Na pagkawatanan sa kanya no marata iokor. Pagkawatanan sa kanya no marata iokor. Alladhi yaslan nara al-kubra. Aso pagkasulid ko apoy amala. Aso pagkasulid ko apoy amala. Thumma la yamutu fiha wala yahya. Orianian nadiru uputay guliko yag. Orianian nadiru uputay na guliko yag sakaw yag mapya. Kad aflaha man tazakka. Sabda ramya kad agsutawa misuti wa dhakara asma rabbihi pasalla. Ukiatad man yan sungarano kad na niyan nagumisimbayang. Bal tu'thiruna al-hayata dunya kana. Ka ilalabin yun so kau yag ko dunya wal akhiratu khairu abka asu akhirati tumu agu kakala. Inna hada lafis suhupil ula mataan agyaya na titu matatagu ko mga kitab miyang una suhupi Ibrahim wa Musa mga kitabu Ibrahim agu Musa. Dito ini pandagun agyang talok tanong si ko basta tanong marano na inumapiap ko say kakagiyag yuto kaya betirun ay mananag yuto kaya betutan sa abaningan dano sa tapser ay mananian na pupakareagan pagusayin. So ay man uman alungan na Jumaat na ipsa kabiyan na ya aguso surat al-Ghashiyah. Yan na dalaw naman buayap kasi matano si kung mga imam tano bata dilabo paligira mga buka na ipsa kubiran so sabihis marabbikal a'la si kupagane rakaat na so ikadua rakaat na so hal ataka hadithul ghashiyah. Di ko na nga iya sura na so kinituron nun na
Pitiro Nabi sallallahu alaihi wasallam sa iko mga sahaba. Taguan niwanan uli nagianan ayamanan na bati anyo sa iko kapsujud yu. Naguti sabab pa giramano to sumusujud tano na ayagi itano teroon na Subhana Rabbiyal A'la. Subhana Rabbi al-A'la. Ito, di nagirap ka sumpat na tika. Subhana Rabbiyal A'la. So, ay mana nagito, gira sumusujud tano, nagito, kumati ang tano sa Subhana Rabbiyal A'la. Ino to, nakagiyagiyang kaya asura, na may nagipuunsang ka na nakatiro yan na, Sabbihis Marabbikal A'la, at tigwalahu ta'ala puro na ka. Puro na ka so ingaran o kadnan ka ayamanan yan na mapuro. Ayamanan yan na inisugo ala kipuro tano sa iko ingaran yan. Gito ikabtuwi sang kaya sura sa Sabbih. Ayamanan yan na tigitanwa puro na ka. Di nga Sabbih. Naguti ini pandagun ni guro. Ang ta puro na ka. Okay. Si sabas Arab. Nagyang na Sabbih. Natigo mga loka. Eman na niya na matao si kubasa. Si anan kinwa. Si ikub kalima as sabaha. Sabaha. Pamakasi ko kapigo na tigtanwa. Sabahan eman na niyan na lumiyangwi. Na inusaro Quran nga na sabaha nabito na sabaha di na sabbih kakagiya so tawa lumiyangwin na ayat tigong guto guro amiguni si Abdul Fattah as-Salama pakasurga no Allah mituturo yan udya kasabuton na giyang guto lumiyangwin na ayat betadian na miyawa si iku isa adarpa na lumiyangwi asumyong si iku isa adarpa. Yuti lumiyangwi barat na teron ka liyangwi aki utua ayamana na punsa saduk na liyangwi niya na tambaraya sa lilod. So ayamana niya na miyawa si iku isa adarpa na sumyong si iku isa adarpa. So mambutigin so tao ayamana niya na miyanasbeh na makaibarat kanyan sa lumiyangoy si kudan niyan kipuro-puroon ko ingaran o Tuhan niyan na si maapad ko matatambang o di na tigitano ayamanan niyan na may ikmata na so kaya pakagiraw niya na Subhanallah o di na kaya tiruin niya sa Subhana Rabbiyal A'la na Mia belag sang koto ayamana niya na darpa akatatambang na si iku bedarpa o mga tao ayamana na di mananadam. Nagyuto, nagyang akapan nanadam o di na tigtano ayamana niya na kapagaloya ko Allah na andid ni kaaloyang kako Allah na miyada kasi isang kota betada katatambang o di na katat ayamana niya na tigtano di ka pakainang ka na miya padgasang utang mga tao kipakainang ka na emanan niya na miya kang bida kanulin bida si miya kalangwe agu si emanan niya na dama kalangwe emanan niya na kaya salatan si iku emanan niya na upaman na darpa agu si emanan bida ito na dito gini emana sabbihis Marabbikal A'la na emana na puro na kasukad na nagkamapuro Eman nakipuro-puro nun nagyang utakyagiraw nga Subhana Rabbiyal A'la. Uli nakyagtiro nga Subhanallah. Eman na inipuro-puro ka kagya. Eman na niya na pisuti-suting ka. Eman na kaya suti-suti ang kakwala. Isa ba sa mga lokstano na mahasuti. Yung na nga na tigiguro maha na basa na malayo. Na eman na basta tanoron na miya sote. Inutong giro tano miya sote so Allah. Ay man na miya sote so Allah. Gipan yung siya nun niya kiniya tanin ba natin kitano Abdurrahman As-Sadi. Ini sugur katano tigyan no Allah. Agyang ko to
kaptero atano sanguta subhanallah. Emana niya na kapsuti-suti atanoron. Ka yung utua kinisugu under katanoron na emitotoro to nagyuto din ikasimba atanoron. Gugyuto din pan kapangalim babaan tanoron. Gugyuto din pan emana na kaya kapakaran na katano. Emana kapakaran na nakapakapanari tano si iko kalaian. Emana niya nagyong utapa mana pawira matatagun nagyuto. Emana niya no tiro ang sa subhanallah na kanabagi bu kaya suti-suti ang kakwala kini puro-puro ng kakungaran niyan. Kanabagi bu ay mana niya na kaya pakyasimba ngayon. O di nagyang uta kaya pangalimba ba na kawan kasuka mata ni ron na miya narig ka si erkanya na Allahu Ta'ala. Na ini suguin rakatan na natigin nagyang kanan kapag kipupuro-puro ang tanong kung ngaranian di kamanakap suti-suti tanoron sa aya indibus tanoron nagyang koto ingaranian na matanos. Oy, lagi tingnan na subhanallahil azim o di na subhanallahi wa bihamdi subhana rabbiyal a'la. Naginan na emana na mitutoroto na pitero ka amia sote-sote swalla sa tiyari-tari maka aswalla na da asakutwayan, da awatayan, da akaromanian, da asagindanian, da abanian lagit, da abanian isin na ayamana niya na skanyambu ayamana na sote ayamana niya na yuti mapadamana nguta subhanallah ulina subhana Rabbiyal A'la. Na ini sumbatun wala ang utatigin na walladhi qaddara fahada sabbihis marabbikal a'la alladhi khalaqa fasawa. Ay mana naskan niya na Allah na miyanga din gu ay mana niya na tigitano wa mituong pia-pia. Yanan, miyanga din ago mituong pia-pia. Ay mana kaya pangad niya na mituong pia-pia. Na inadindano niyan na tungan-tungan niyan din api pia-piaan. Ito sumiyaw sa itano sa miyaw na alangon na inadnuhan Allah Ta'ala na tungan niyan na inimpidan. Lagi din ibarat na sulangit na teror tan walau ta'ala thumma raji'il basara karateni yang kalib illegal basaru khasi'an wa huwa khasir. Ano to na ay mana niyan na tigwalaw ta'ala tabarakalladhi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal haya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Na emana na oriano to na inisumpaton o Allah Ta'ala emana na yung kapagiliatano sa langit piyaki emana niyan na kaso yang ilayang ka langit patanging ka langit hal taramim futur buad na kilayang ka na emana niyan na sutigatan wa kepamanab tigatan wa ayamana niyan na adun may tubo ayamana niyan na doon katarotopi o dinatigitan wa miya malo na yan may kurang ayamana niyan na pipiupian niyan sukiad na niyang ulangit napakawatan na nga sa mawatan ito na sa inga mantago sa ginawang katigwalaw ta'ala wa fi ampusikum apala tubsirun ayan yung man ilayaman aginawa niyo ilayan yung mambu ginawa niyo. Kamatatago umansok. Ay mana niyan na kapagagagaw Allah na matatago umanang wata ayat yan. Ay may tuturo yan na mataanas kanya na Allah Ta'ala na ayamana na pipipian yan so kaya pangad niyan. Nagu ato na inibana na tungan-tungan niyan din inimpidan. Na ilet ang kaso ay mana niyan na mga ginawatan
So tigo mga ulama si isagyang amanan yan na naps. Inagdan wala utala na langwa na anggota tano na pala dum pagtu. So ad na mga gagano ni katu kalagi dum mga kanong ko subuk. So mga sumpa na amanan yan na agira na pagtu na malumagaan. Gui lagi nga ya parpar kabugi nga akiray na emanan yan na miyaka ito mati kapag emanan yan na matupan na miyaka ito na adna taman yan so kapapakalatan na napagtutan yung giramay ito tano na makala nandi kakisada to o kaatigo mga loks tano na miya taman miya pos emana miti man so kapagaporo ka ebuk manalambo nagi kapapakala ka kapaguliter ka na nagito yung alawas tano na emana na inimpidan wala pipiupian yan na so mga anggota tanong na pagtup na aya miya lumba sa tigiran ni ay manan lang na tigiran na lawas na palelum pakala na aya bu anagu ay manan yan na pagkaran so kapagtuiyan na aya bu didung karna kapagtuiyan nagiyang ang erong ago giyang tangila nagito ay manan yan na pagkilitan so miyang makalok sa sotaw napakalaingirong napakalalay tangila. Wid na suka puro yan. Naknabab pagkalin. Na gito, kipas bad na wid na so tangila o lokas. So ngirong yan, napakala. Na emana na padanan sa giyang ganan mga pakamamasa kaya ambiyata o di natigitan wa kaya pakaimpidi o Allah ta'ala sa iko kaya pangat niyan. Na so matatanong na yung tatigitan wa sanja kabagro kapakailayan ka kapakailayan kawanan na kabagro liwa sumambusong ain na sanja kapaka poro o kapagito kawanan na kapagito liwa so ginan din manan yan na karina sa giyang na natigwala alladhi khalaqa fasawa aso miyanga din nagumit ang piya-piya walladhi qaddara pahada na gusto mindidiyang ka atigi guru aguming gunanaw. Ito ni mana mindidiyang ka aguming gunanaw. Ay mana natigi Abdurrahman As-Sadi. Ay mana na inadintano niyan Allah Ta'ala na inukurian. So langwan way mana niyan na mga ukuran. Ando ni mana inukurian so langwan na ukuran. O ditigi guru mindi diyang ka naguminggo na nang diyang ka yung mga ukuran na amana di ko mga ulama sa tawhida so ukuran na adna ukur kadar kauni ay mana niya nagiunta kadar kauni na dito na dabatan rumparan ka ini ukurar katanuto ala ibarat yan pa ma na ini inukur wala inadintano niya na mga manusia mga tao adui ai ngaginan na emanan yan na dito ini takasar katano wala adu tano ay datano ni ang baloy alagi do sapi apati ay na sumambuso sapi na inukur wala pindi ang kaya na so sapi na pati ay so karabo na pati ay na din mambu emanan ni nadnya na daain niya emanan niya iplalakaw niya nagirtiyan niya nagirtiyan emanan niya na tigwalaw tala walladhi qaddara emana niya na skanya ni mindi diyang ka na emana niya na kadar kauni kukya pangad niya agi na niya mana niya na inikilian niya nartanong adwutan ni ai na adna binatang apati ai na adna mabuada ai niya okay na pahada minggu na naw gitira ng ananap ketiron walaw tala sa hada uli na ginahidayasan minggu na naw nagiyan na hidaya amma ay mana na kanabanan sa tigiran na hidayah at taufik. Ay mana niyan na, ay mana hidayah amma na pinggunan na unian ko uman din inad niyan na dipindi diyan kayan. So pakang gayro na guna ay pakapian yan sa dunia. Na mana niyan na serta ng mga manusia na pindi ang kayan ay kapakala ay kataya so bundalatan mo kataya so ay mana niyan na tabi at tanong katdutan mo ay na pinggunan na utanon niyan ku ayamana na ipakapiatan mo sa ngaya dunia. So batano buka pemaninda, so batano buka pemangbaal sa
ay mana niya na kentano, so batano buka penggalebek, pingguna na utano niyan ko, kaya mana niya na batano bu, ay mana niya na kapsukat, pingguna na utano niyan ko, pamana kikuatano si iko, kakuyag tano. Na mana, na lagi dito mambusong mga binatang sumanok, na pingguna na o Allah Ta'ala, sa mana niyan, hindi ka pakakugulaw niyan, at mubanog niyan, hindi ka pakakaniyan. Lagi dito mambuso mga binatang. Na umanisa, na mana niyan na matuto niyan, na mana niyan na mubabaloy din, ay mana niyan na may tatakinon, o di na miraresidin ko umanikad ni Allah Ta'ala, susuin niyan ko kakuyag yan. Suin niyan ko mana niyan na ikapian yan, ipakapian yan, kugiin yan kapag intaw sa dunia na. Sa katano mga manusia, na padko ipakapiatan wa, pinggunan na or katano, pinggunan na utang rono, Allah Ta'ala, nagyang utatigyan na, walladhi akhrajal mar'a. Ay mana niya na, pinggunan na utano niyan pan, sa giyang koto, ayamana na kakuyag tano sa Tigi Abdurrahman Sadi. Piyakaturo niya nagyang koto ora na punsi ko langit. Na kagi ko makaturo nagyang uta ora na punsi nagyang uta langit. Na piyakam buaton o Allah Ta'ala. Agyang kotang barang-barang mga ngato. Barang-barang mga utan. Ayamana niya ng bida-bida ipanaan taman bida-bida penir klase. Na miyakakanon so ayamana niyan na madarlataw na miyakakanon pan so mga binatang na gusto lang-ulangan mga kaadan o Allah Ta'ala. Na ayamana na giyang utakya pangad niya na pita kadirtano ayamana niyan na tigatano pita kadirian o di na ayamana niyan na pindidiang kaya na giyang utakya pangad niyan na raks aping guna na utano niyan si iku ipakapiatano na ini padsagiyang utay ipakapiatano nagyang utuwa kaya pakatoro na niyan ko oran apong sa langit na kaya sababan sa kaya tuku ayamana niyan na mga ngeto ang barang-barang na miya tuon naman isa akaad no Allah Ta'ala so kabubayaan niya nun so mga binatang na yakyan niran na sumangutan sa katanong man ng mga manusia na yakyan tanong na sa mga pipiyon. So ilaw, mga kupaya, mga ungasapad, mga pakumukamuan. Ano man na so pada yakin nikidian niya no na miya mula din sa so banggalan na yung balpimbaluya arena. Piyang balan niya na amana niya na tigatanwa noodles o din ang tunasan inimbalan niya nun. Na amana niya na umanisa na miya to niyan so ay maana na kamapian yan si isa dunia ka inirasuno toong Allah Ta'ala. Yuti sa Quran na emanan niya na miya kalala pagkasabuton na emanan niya na mga indawan. Nagito tigwalaw Ta'ala walladhi qaddara pahada walladhi akhrajal mar'a. Na oriano to paja'alahu gutaan ahwa. Nabilu niya na tigwalaw Ta'ala ararag maitam. So mga mupasiron na tigiran yung na nakialo kitiron wala Ta'ala sa orya nagyang kuto mga ngato piyakag mo wala Ta'ala ugyang kuto aman na tigitano mga parparan minisabab sa giyang kuto kaya paka ora na niya nun na pitiro wala Ta'ala ayaman na niya na orya na kuto mga ngato na ilayang ka kaming baloy pamana may tam nagu emana niyan na tigatano rarag may tam emana na may lenga so miapi-api ang mga ngato pa mga flower na may lenga miapi-api bundal na amay kapagatukaw ka nagyang ay flower miya kapi-api bundal na miya layon na miya kaitam na palad kapagatukaw na miya roro na aginan din at ibu mga mupasironik sa buton aginan na kialuyasan wala na lagi din nanan proses o di nagkulaw latano ay manan niya na sa katano yung manto na pkilay nga ami akang buhat tano na so mga teenager ang mga nguda mga pagutaw
ana sumtungan-tungan na mga tatay pamumuluan din nagyang ko tuwa kakikindat wayamanan yan na mga buntaliran. Subayran bu mga ayamanan yan na tigtanwa mga paratubuan na pangailing kaso ayamanan na kapangatitilak o mga kubaliran. Na palad ka pa ato ko na miya senior citizen so tao na may nga miya kapote abukyan. Ayamanan yan na miya payangatuin ng barang-barang na mito sa parasyan. Kaya nga sasapuan, nayamanan niya na miya lokas. Palad man na pagkatukaw ka, nayamanan niya na miya nagkambuli na miya batya ka sa Facebook, inna lillah wa inna ilayhi rajiun, miya nagkamiya tayo siya kiyuto, na minitapi si isagyang kaya buto. Nagitira ng kuto, kinitapi utaw sa buto, na lagi luto so, mga ngato, inalay wala, palad ka pagkatukaw, nagyang utang mga ngato, ayamanan niya na inikawiyag, o ayamanan niya na langwan, ayamanan niya na kaadnwala, na miya kaitam, na ayamanan niya na mimbuluya, ayamanan niya na rarag, na minitapi si ikubuto. Ugit na paka, amay man na mileng man, agwip man ang kutwa, minitapi si ikubuto, ayamanan na mga ngato, na ilayang man kakautop man, inmitup man lagi ang kuto, pero man, agyang kuto ayamanan niya na pamumulan. Naginan din, lagi dumano siya. Apek eman na kasabutsan. Way din ko kita pitano ko buto na malwitano alo papak na magitutan o bukmang paruman. Si iko kapakambalingan tanong. Si iko tugan tanong. Si eman na upa makagiyang ka na mga ngato. Kailay tanong gawi-gawi. Eman na niyan na may laytay man to may peso flower na mapita na may kaitam. Na mapita na may ulog. Napalad ka pang pagkato ko, kautok mo na may kagumog manauntay sa flower. Nagyutod ni masusoyan, aginid ni proseso, asak tanong na benar, amiyat patay tanong, o gaid na hamanan yan, kawiyag tanong mo, atigo mga mupasiron, si ko kawiyag adad na bon kapatay. Na, oriyan yan, inisumpa no Allah Ta'ala, tigiyan, sanukariu kapala tansa. Ayman na natigyan na pakibati Amerika ya Muhammad na dingadong kalipatan. Ayman na piyakisabut tigo mga mupasiron. Piyakisabutan wala si ikunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang baganian sa ilmu. Agyang kaya ilmu imbagay wala si iku nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pemulaan yan o dinatubun yan ko poso yan na din yan din kalipatan. So emana na gina na tigiran ida lagi din na mapya ilmu kasabutan na emana na kasabutan ron agyang ko to kala ikalbihan o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapaya kasabutan ron wala ang baganian sa kaniyan sa ilmu, agyang kaya ilmu imbagay niyan na didin ay mana niyan na kalipatan o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabab sa permulaan wallahu ta'ala ko puso yan na ayabu ayamana niyan na kalipatan yan no di na tigtan wa mana kedaon kelebaton nasabu sa kabaya wallahu ta'ala illa masya Allah agi mambuang uta kabaya wallahu ta'ala na yamanan yan na miyukit sa hikman yan na yamanan yan na miyukit sa ikuungangan nagugyang uta tigtan o kata wala sa patot nagwititig mga ulama agyang na Quran na inibigyanan wa Allah ko Rasulullah na palinin na milalangag ugit na giyan na Quran na aden ayamanan yan na piyakili ayamanan yan na miel baton agyuti bituan sa nasakh ayam maula-ula ang kanan anasakh na dua susun adna ayamanan yan na miel bat ko Quran ayamanan yan na piyak ayamanan yan na miada suka pembatia aun dinga kebatia sa Quran ugit na malalamba sa kukuman yan mana niyan na may kukukuman din, may applicable din sa kukuman yan. Ay baratian, nagyang utuwa ayatul rajum at igumang ulama.
si isa Quran na ditanurun ketuon ubawon ayamaan na buad na ayaton apitir Allah Ta'ala so miyaka sina aad na karomanian babay mama miyaka keca legal agya pakapangaromanian na baprajama ayamaan niya na bapalabada ator na taman din sa matay daanan sa Quran naguni na tibu mga ulama aad sina sa Quran ayamaan niya nang utuha tigiran as-sayhu was-sayhatu idha zanaya parjumuhum al-batta. So lok sa mama gusulok sa babay na undarwaka na emana niya na lepudin yung siran ator. Na miyadaanan sa Quran diro ni man to kabati ayaw ketunan sa Quran nang tatig walaw ta'ala az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'atal jalda wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah. Amana na tiwalaw ta'ala so darwa ka abubay misina abubay aguso misina mama na lepud niyo siran sayo amana niya na mi'ata jalda magato sa lepud duty si sa Quran man to ugid na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam gusto Abu Bakar so Umar gusto ay manan taman din man to na ini ko kumiran aromia jamsiran piyaki raja munabi Sumaiz ibnu Malik piyaki raja munabi sububoy apad ko ayamanan na pamilya kami di amya kaumon ayamanan na Peter o na miya kandarwaka na pak sote akong ana ini ko kumunabi so karajam na taman sa miyatay so mambuso Abu Bakar lagi dito mambuso Omar nagyuti tigiran emana niya nagyang kana na Quran na adna miya mansohon miyada so kapkabatiaon uga inasisan so kukuman niya adun pa man na sisa Quran na sisa na kabatiatan no sa Quran uga na di applicable emana niya na di may panggulalan lagi dukatero Allah Ta'ala ang tatigina ya ayyuhalladina amanu idha najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqah. Eman aguni na ini aya hukuman ni giramanot sa mga sahaba na napagangin nirang Nabi sallallahu alaihi wasallam na ini sugukiran wala adaan sira na makasidka dalika khairul lakum wa athhar ang ito tigwalaw talay mapiar kano nagugyuti taral biasot kasosotian na eman na niya mapiaulawla na eman na miyad ayaman na kubatiatan na sa Quran ugay dadaanan minggulalan kami yamansoh so yamanan niya na kiplay kay yamanan niya na di ron di kinggulalan sa tibu Allah Ta'ala si usang tasura at tigena pa ilam tajidu pa inna Allah ghafurur rahim na ini sumpat kanu nang ta at ini tigena asfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqat fa idlam taf'alu wa taballahu alaikum na mana niya na pek ito kon wala udin yung tunggulaw la baka numugay sa sadaka ko kimbitere niyo ko nabi na piyaka ayamanan niyan na piyaka taubat ka no Allah Ta'ala ayamanan niyan na render niya no tuwa kukuman nagyuti tibu mga ulama agyang ka na naketeron wala sa nukri o kafala tansa na ayamanan na pakibati Amerika hay Muhammad na din ka kalipatan tigutanwa tibu na Amerika so ilmu katigu na mi kupuso kaso ilmu managito sa Quran ay pagilah Amerika na kimurais kanan langon na dingal kalipatan inun tabu illa masya Allah inun tabu so kabaya o Allah matanas kanya ni mata wa mapapayag agumiso mata ko may papayag agumiso nagito yamanan niya na tigumang mo paseron inun tabu so kabaya wala yamanan niya na lagi lang goto ayatul rajum ako gyang tatigtano aya akab gay sa sadka ko tao akabayan yan guni ay pambitira yan so nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam napia kito kon wallahu ta'ala tina wanu yassiru kalil yusra na mana niyan natigu Allah Ta'ala palabud na merka so o kita malbud tigu mga mupasiron liw sa mansangan na naketiroon wala ko nabitan wa Muhammad sa ganyan sa ilmu
Ayamana niya na din yan ng kalipatan na ginan so wahi mana so Quran na pagkimureson wala pagkilangaginon na din kalipatan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na piyak ito ko ano ng panuwala ta'ala askan niya na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na palabud niya nun so lang wano galabakayan lang wano galabakayan na palayon din palabud ni wallahu ta'ala nagyuto emana niya na so Nabi tanong Muhammad na langwan din apyaking galabukon wala na palayon din miya success palayon din miya kapas ay sabab na kagiamanan niya na libudun wallahu ta'ala libudun wallahu ta'ala kinit panampay niyan si sagiang ka Islam na libudun wallahu ta'ala kaya dagan yan kung langwan na miya buak yan ang mga raragan ni amala na libudun wallahu ta'ala kaya libiritan yan si isa Makkah al-Mukarramah. Liupin sa giyong ta kaya pakalabudi ron wallahu ta'ala na supanso inibagay ron wallahu di natig tanwa piya kaya widan nun wallahu ta'ala insana managiyang gaya tig tanwa Islam na piyaluy pan wallahu ta'ala amalbud sa emanan yan na so agama tanwa agama Islam na piya kalbudan tanwa Allahu ta'ala balagi din si ikuayamanan yan na mga indawan yan na di tanong gulaulaan na di tanong mimbalo ya practice tanong uman gawi lagi do ka panambayang lagi do gitanong ka pamuasa lagi do ka magitanong sa zakat lagi do batanong bukab tatawbat na palay tanong ronin piya kalabudan ng Allah ta'ala kaguin ni na so ayamanan yan na miya nga unaan tanong mga tao na piya karganan sira ng Allah ta'ala so bayrambu emanan yan na kaptubat na irami alusa so tao na ay kapakaptubat yan na tigwalaw tala pakatulo amposakum dalikum khairul lakum inda barikum emanan yan na makapapugugat so tao kaguti ikukukum kiran sa giyang kutuwa masaigira so tao may alusa na pumbunuan o di na emanan yan na tigitano emanan yan na pag-executan na nasa katanon alhamdulillah lambu hukuman executan siya kita no lagi yung tati kita no so emanan yan na buboy mama amya kau kecaka kawing aliga laki apakaka kaya kawing yan orian yan na misina uli mabuna so tawa maya munu abyunu yan so emanan yan na lagi dia na manusia sa dad na rason ak emanan yan na kidawan yan sa kaya bunuan yan ko pili nga piti bubayan na dito na so mga makaliusan na niya makalbulbud sa agama. So kasumbayang na ilan yung mga miya kalbulbud na piya ka kup yan nakatano pa na miya piya nakatataama tano ron na nasa nyo ka pusa na pusa tano pa na pusa tama na katimi pusa tano na sapula abupat ka oras na sumayang unaan tano mga tao na ilan ni ka pa pusa na 20 agu ad na 20 ka 24 hours adi bilab ka 48 hours na hindi makapusa kay kira manot tiurog so tawa ayamanan niya na magarib ada maka ayamanan niya na ayan eto turog na miya kung masong magarib ada makanaw kaya pakano niya nakagiyo ko kasumiyangan sa magarib na dito po kakan kaayamanan niya na makapunaros kakagi ayamanan niya na miya kanaw tiurog sa kanyang buwan ko kaumbukan niya na kaya marginuto syariah na sa katanon alhamdulillah dito piya kalbudan tan wala sa dito ang tatig wala wano yasero kaliliusra pakalbudan na miskahi Muhammad ayamanan yan na so nabitan Muhammad na libudan wallahu ta'ala na si ko lang ayamanan yan na okay tam malbud na piya kalbudin naging kaya agama na piya kaluagan tanong piya kalbudan tanong mambu wallahu ta'ala nagiti may alwi si isa Quran ang utatig walaw tala yuridullahu bikumul yusr ayaka bayar kan wala nagyang otoa kalalbudir kanu so emana nagyutoy emana na kasabutsan sa nga nakatir wala wano yasiru kalil yusr na inisumaton wala tigi na padagkir inna faati dhikra tigi inipantagun ni guru na tinapamakatadam ka amay kapag ang gaya guna so pananadam siyakin ya Abdurrahman Isadi na tigi naging yakatiro Allah ta'ala sa emanan niya na padadkir inna faati dhikra
Natigi na pamakita demin kay Muhammad. So mang aswaga mau Allah Ta'ala gusto mga tanda yan, mga ayat yan. Tamang pansa so pananadum na emanan yan na tatariman. Emanan yan na so pamamakin na kabayairan na kapamamakin iran sa giyang kota emanan yan na kapamakatad mo. Nagitigi ng gaya kapamakatad mo din na kapangdo na tingin na kasabutsan sang naketir on walaw Ta'ala sa pamakatad mo ka amay ka so emanan yan na pamakatad mo na pakang emanan yan na tigta na pakang gaya guna bodi na ketarima na tingin na kasabutsan na gitu di ketir on rakitan oron wala sa amay ka so emanan yan na kapangdo bodi na basatan oron amay ka so kapangusiat na emanan yan na bedin para tigitan wapun para biig sa apoy na patot na emanan di kan dari pemakatad di kan pengusiata o bubeden ayag magkaw resulta ag yung ka pengusiat ka na kedeg so emanan yan na betade emanan yan na guti tiga na tiga ki ini Abdurrahman Sadi tiga na amay ka so kapananad kapamakatad uli na tigitan o kapangusiata na bedin pekala sumarata udi na mangusiata ka na bedin sumapia na emanan yan na bedin miya kaito na ayat tigi Abdurrahman Sadi mapiaro na emanan yan na isasab dikan betiro udi na dikan pemakatad way di tigi nang kaya kapamakatad matigi Abdurrahman Sadi na dususo na yan ayat tigi na masasok nga darlatam na malulu susun so pamamakin naga aduna mga tao apa mamakin apa kang gero na guna so emanan yan nakapkalagan yan kung mga hindi wagama adun man mambu mga tao adirun pa kang gaya guna giyang ko so emanan yan na kapamakan kapkan ganyan ko hindi wanong agama na ay tigi na kaswa naging mambu nga ng mga tao pamakang gero na guna so emanan yan na kapkan ganyan si eko pananad muli na tigtano mga hindi wano agama na naginan sa mga tawatig walaw Ta'ala sayad da karuman yaksha emanan niya na pananadum pagkatadum sa tao maalakan ko Allah Ta'ala emanan nagyuti mga tao emanan niya na pagkanggiro na guna swasiat pagkanggiro na guna so emanan niya na mga indawan o agama na sabab sa giyang kutayamanan yan na kapag ang ganyan na guna na ayaman na bundalian sa kapag ang ganyan na guna na panggalabak na yan sa kanagyan indawan apakapon ako di mangandaw di napakapon ako di mangusiat na rakas ito palakihan giyang kuto mga kalalalungan mga ato na iniba na mga tigitanwa mga galabak di mapia na ayasangor niyan na giyang goto galabag mga pipia. Nagyutoy sa susunod ito mga tao ko kipupantagniran ko ay maana na tigitan wa wasiat o di na pananadum. Ikadususo na mga tao na giyang goto dirundin pa kang gayaguna. So ay maana niyan na pananadum. Pamakatad mga dun kadinyan intirimaan. Naginan mambuang kanan ay maana niyan na mga tao di pananadum. Naginan sutig walaw Ta'ala wayata dyan nabuhal aska pagkawatan ng skanian o marata yukor ay marata yukor naginan su tawa kepusyung si isagyang kuto mala o di na apoy ang mala gina ni marata yukor ayaman na niya na pakanaraka kepusyung sang tawa pa kepusyung si isagyang kuto apoy ang mala ay iniropon wala natigin na tatali o alal afida emanan yan na akala yan na apoy na karautian kayawan so emanan yan na puso pismbo ng manusia sisa dunia na emanan yan na matutong ka nag-ebub katutong na sukubala ka uba katutong sutong na tamang upuso yan na emanan yan na parautan yan na sobrang jo kalapoy na tigulaw Ta'ala kanap na bagyo tubo ang kutakap ka emanan ropa ng uta apoy amala tamang ko mga puso na peraut na sarasibi ka thumma la yamutu fiha wala yahya nas kaniyang pan
nasiksaan ro sa siksa amali pedes adirun din pagadu na apiapan ayamanan niyan na mandingan nira na ubas siram bupu mate kan siran ayamanan niyan na manira may pukas agi ang kotwa apo yamala siksa iran nati walaw dala thumma la yamutu fiha wala yahya da baro kapatay na diruk man kawiyag sutaw sa kawiyag amapia so ayamanan niyan naudzu billahi min dalik gitu ayamanan niyan na pelindungan tanong ko Allah Ta'ala ubatan o mama ka naraka kay supa ka naraka napsiksaan din sa dayon na di apa kapatay ron nagudapan abong kapakaduke ayamanan niya na batik ka akuyag makapaginataw ka sa ayamanan niya nakapaginataw mapia so isakatiroon wala natin na la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adabiha di sira na ayamanan niya na pamanak na sira rin pumatay nagu dikiram man pagkakapasusik sa ayamanan niya na kebabasi ang utasikseran kaya manan niya susiksa na sige ayamanan niya na dead na parpoy na udzubillah min dalik na ayamanan niya na disiram man pumatay nagyuti ini sumpatun walang tatigin na qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla na miyaguntong agi ang kutsab na rami kadaag sa tawa misuti ayamanan niya na misuti na tigo mga ulama ay kaya suti niyan na pianabnab na ran yan kapakaligtas yan sa ginguta ayamanan niya na uban yan misakoto so Allah Ta'ala sa siyuti niyan so ginawa niyan nagusiyuti niyan pan so paparangayan niyan ubak adna tawa katalimbutan niyan nagupipipian niyan pan so kipupantag niyan si iko lagi dia na manusia nagyang ka na mga tawa piananggilaan niyan uban niya misakoto swala mana sinimba niyan swala piya na piananggilaan niyan uban niyan misakoto niyan so panso kaya pagintaw niya na piya kaimpidan niyan uban nakatalimbutan niyan nataw na inuma so panso paparangayan niyan na pipipian niyan ko sa lakaw di sa lakaw nagiyan na ni tawa miyaguntong at tigwala o ta'ala ayabuntalian na dakaras marabbihi pasalla na yamanan niyan na piyakandakalian so tadin-tadim yan si iku Allah Ta'ala sa ayabuntalian na misyong bayang sa piyakatliang uta kaya pakandakalian yung tadin-tadim ko ala na kiyang no puso yan lalayon na kapagaluyan niyang wala na gukiyang na puso yan ang utabubaya ko kasumbayang so pada mga mupasiron na padinip maniran sa iyang natira na kad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla sabenarat miyaguntong si tawa migay sa sekat tigira na emanan niya nagina ni gira puasa na emanan niya na mipitra na miyaguntong si tawa mipitra si isagyang kota emanan niya na puasa agira manot na buka na rakes miya nakabir uli na tigitano piagaluya-luya niyan so Allah Ta'ala sang koto buka waktu ka uli na tigitano buka na misimbayang sa Eid ayamanan niya na misimbayang sa buka si ikot ayamanan niya nagyang koto kaya pakatalinguma o ayamanan niya na buka malagilu kaya pakasumbayang niya na sa masjid apadiyan so mga tao amiyo ka uli na si misimbayang sa walay sabab sa giyang koto ad na mga balamban na gingot to tawa ayamanan niyan na amigay sa Petra may pudi-pudi niyan so Allah Ta'ala na misimbayang Said mapiandun miya kasimbayang yakya pantagi ayamanan niyan na sabab siya kagi so betad na pagkalinalin na ayamanan niyan na dito tigo mga mupasero na miya buntong ito at tigwala na si Abdurrahman ni Sali na tigyan na ginan na kapakay panay pamanaw weda tigyan na ginan so kapakaninitaw na so kapakalaw na giyong tamyaw na inyo si tanoron ayamanan niyan na miya buntong si tao ayamanan niyan na pipiupian niyan o di natigitan wa siyute niya na ginawa niyan sa sinimba niyan so wala piupia dan yang panakoton nagu penanggilan niyan o ba nakatalimbutan niyan na kadun nagu pipiupian niyan so kipubantag niyan si ko sa lakaw di sa lakaw mga bangan sa miya papamamakin na natago na no sa diyang kakat miya talingumas so oras tano na banda dumpman ko mga pagarita no
ato ni ba na miya ka texter katano pagiliwan na ganiran na ibugay tano kaya nang amay to ayaman na niya na oras sa lamba. Tiga nga pa kay miya kay sa tiga na alim guru mi liwan naging karakan ni gira miya gi imamta. Makailangan na sulango na lua ko sambayang na majama kagi so sambayang na tigiran ayamana na tawkifi. Nagito na kipagarik mo tatan na simbol ka so pakaisa ka. So sambayang basta dilabog yung na tigiran na nas inisimbo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inisimbo yan na ginana tawkifi. Ayamana niyan na pamana gitu di kapmati ang ibarat kang iro nga subhana rabbi al-a'la na gitu di ka kambuti ang asisagyang ko to kasusujud ka subhana rabbil a'la ug dina subhana rabbil a'la wa bihamdihi di ka pagiro subhana rabbina kagi gitu di so miyakay sana so nabi na inindo niyan ko Bara ibnu Azib bagyang uta dua si ko kapakaturog na kagi ko bati Bara kaya niyan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na siyambian niyan so nabi sa siyambian niyan sa Rasul so wabi nabiyika alladhi arsalta na tigubara wabi rasulika alladhi arsalta nas tigu Rasulullah la wabi nabiyika alladhi arsalta so yamana niya naguti kino mga ulama dalil sa giyanganan na mga dua dinanganan na tigitan mga nusus ayamana niya na hindi wala si ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tawqifi so man suka po mga ni barati ano pa man giramano tuwa ayamana niya na mga kunot na di mamang ni na pumuluy ang utuwa jama kaya mana niya na beauty patot ko ayamana niya na imam giyang kaya pakisi kadua tigian ito nang ating masupay sa tigian na salam kakaalim baharam upama ka bagintas akan duri ang mga kandidato na yamala na ini inuserta ko pamilyata pagari ko Muslim yung atamok na so tigo Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu so yamana niyan na baka Umar ka atamok kanabang ka iingaga kanabang ato na ini ba na tigtan wa piyamang ni na ibarat yan pa mapilala ka kana sumiyagad-agi nga wala migir ka sa pirak natarimang ka na kailangan ka na kanang ka uling man kailangan na pamugan ka kung manambagan ka sisaging amasa na nagina ni amana niyan na ato na iniba na maulawla na aya panagiling ka na uba amana niyan na agyang utwa tigtan wa mga kasukatan ayamana niya na pagkaukit sa haram wallahu alam na bandag YouTube niya lewat siya pa kaysa na tagun na siya sa diyangga sa balas ang wala tala sa madarama pa o ginyor kami ka pamamakin ka panalamatan na miskano sa lagid mo po panalamatan tanong so kirks isagyan kaya radio station tanong ko kibubugan ni ran rakatano ron na lawla paro sa kapkusara tano ron si ko agamatano pamanin tanong ko alap terima niyan rakitano so lango-languan no mga amal tano na balwin wala utala simba agyang kaya gitano kapamagandawa sa kapagusya tano si ko Quran Al-Karim lagi dito mambo so mga loks tano na ipamangnitan si ran sa pamakasorgan wala so miya materon na so mga bibiyagon na pamakalindun wala utala so mga umuriran si ko mapya so lang mga datutan wagir kita no serbisyo si ko emana niya na kita no kapagingad kita no kakawiyagan si ko kita no kapagagama so lagi dumang ulama tanong ni pamangnitan no siran si ko wala sa balasan siran rakita no wala utala sa mapya gusto lang mga tawaad namin ibugay ran rakitan wa guna balagi do guna si sagi nga dito no kapagintaw sa dunia anta kami ang guna ami ayamana niyan na kaya guna antano ami aploto tano si iko kapumatay tano lagi do mga guro amin indo irakitano susuan tano na ipamang ni tano si ran si iko wala sa balasan si ran rakitan wala utala sa
madakla mapya. Giyang kaya mga sa balas o mga pagaritan sa sa bala kwarto kata silari penelamatan tanong siran yung mabuot timla sore ko yung NGCP ipo mga tanong siran si wala sa balasan siran wala udala sa madakla mapya o service wiran kita no sa kapya kapag nunutan nagukapya gitan kapaka programa na ay mala penelamatan tanong na so Allah Ta'ala salawatan tanong so Nabi tanong Muhammad hada wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Ibu supagarini wa si As-Syaikh Ansari Angni Abdul Malik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. From Banal Radio Broadcasting and TV System Corporation, broadcasting at the heart